Napasarap na naman ang food trip at shopping namin sa The Flea Club, lalo na at marami silang bagong mga vendors and participants this weekend. So sa mga suki dyan ng The Flea Club, ang dami niyong bagong masusubukan this time. And as always, ang ganda na naman ng location nila, kaya masarap tambayan and secure kahit pag may kasama kayong kids, tapos may live entertainment at pwede pang makijamming. So let me show you around. This weekend, ang Flea Club ay mahahanap nyo dito sa West Aero Park sa Clark Global City. Ang ganda ng location nila dito, kaya rain or shine, makakatambay kayo. First up, we tried one of their new merchants na nagtitinda ng smashed burgers at malalaking chicken tenders. Double patty yung mga smashed burgers nila with American cheddar cheese, caramelized onions, and a special sauce. Ang sarap ng burgers nila, and then yung chicken tenders naman merong hot honey version, and yung plain naman na may kasamang Raisin Cane's inspired sauce. Kung extra gutom ka naman, meron din silang rice meal. Andito rin yung nagtrending na Japanese fusion restaurant sa Balibago at ino-offer nila dito yung kanilang sushi tacos. Syempre in-order ko yung merong hilaw na salmon at tuna, at sa rice meals naman they have curry and mga donburi. Ito naman meron silang sariling version ng trending na Japanese fried bread na punong-puno ng whipped cream on the inside at may iba't ibang toppings. Ang pinaka nagustuhan ko dyan ay itong creme brulee, and what's nice is that hindi sila gaanong matamis. Ang kapal din ng cream filling niya, hindi ka mabibitin. Kumpletuhin mo na rin yung Japanese-inspired food trip mo by pairing it with some matcha. Ilang flavors na rin nila yung na-try namin in the past. This time yung sweet corn matcha yung in-order ko, and it was really good. Pwede mo rin yung ipares sa Korean style na snack tulad nitong enoki rolls. Meron din sila ng fish cake tteokbokki. Hindi pa rin nawawala sa uso ang Ilocos empanada. Best enjoyed while it's crispy and piping hot, at syempre yung maraming suka. Dahan-dahan lang kasi pag hindi mo na yan naantay lumamig, mapapaso ka talaga. Meron na rin ngayon dito nagtitinda ng lechon belly that you can order as a wrap tulad nito, or pwede rin namang salad or rice meal. Isa sa mga regular na vendors nila, ito nagtitinda ng pizza, pastas, and salad, at ang gustong-gusto ni Papa dito ay yung mga dim sum niya, lalo na yung kulay green na yan. Of course, meron din dito ng Dubai Chewy Cookie, pero apart from that, meron din silang pistachio cloud cup at naglalakihang mga soft cookies tulad nito na meron talaga siyang chocolate filling on the inside. After kumain, you can wash it all down with some refreshing buko juice or buko shake. Nagpa-picture na rin kami dito sa photo booth. Ang cute, dalawa yung mga printouts, tapos right away makakakuha ka pa ng soft copy. Pagkatapos dyan, diretso shopping na. Una pa lang nag-hello na sa amin itong mga Michael Kors na bag. Ano bang mas maganda dyan, yung brown o yung red? Certified na mga branded and authentic yan, pati yung mga pabango and clothing. At eto na nga ang hilig kong magkolekta ng sardines, lalo na mula sa iba't ibang bansa, diba? So nakakita ako ng t-shirt na Sardinas Forever, at syempre binili ko yan. Andito ulit ang isa sa paborito nating binibilhan ng pabango, at unang-una tignan nyo ang cute ng bottle na yan. Ang dami rin nilang bagong mga scent. Tapos nakakita ako nitong sobrang cute na necklace na mini apple yung pendant niya. Available yan sa iba't ibang kulay, at marami pa silang mga assorted na designs ng bracelets, pendants, and more, especially kung mahilig ka sa mga stones. At alam nyo ba, ang ate nyo addict na addict sa mga miniature items, kaya hindi ko matiis nung nakita ko tong maliliit na Bulldog, KFC, and McDonald's na bag charms. Lagi rin sila may mga bagong design, at ang ganda nito pang regalo. Clickers are still in, at ang cute ng mga merong theme na coffee and matcha. Meron ding maliliit na pancake. Of course, you can personalize. O kaya kung marami ka na nitong mga regular size, kumuha ka nitong higante. Nakakatuwa rin na meron tayo dito mga startup na clothing line. Like this one, they specialize in activewear. Ito namang isa, trendy and hip, pang bagets. Nakita namin ang dami rin bumibili dito eh. At sa mga nag-i-inquire daw at gusto rin itong bag na pinili ko from the last time, ayan, nag-restock na sila guys. Pwede nyo na ring bilhin. Pero apart from that, marami pa silang ibang mga designs, especially yung mga cute size tulad nito. And as you can see, sobrang daming mga options from streetwear, super casual, even mga pangtulog, bags, mga imported and branded items both for men and women. Kumbaga, one-stop shop na habang tumatambay or nagfo-food trip with your family and friends. Nakakita rin kami nitong mga fashion accessories na good quality. Ito daw ay mga non-tarnish, at talagang pinipili pa nila ng mabuti yung mga binibenta nila dito. Best seller daw yung kanilang mga wristwatch, buti na abutan ko pa itong huli. Nakakita rin ako nitong mga super cute na miniature perfume, ang gaganda ng bottles, pati mga imported makeup meron dito. Meron ding mga vintage toys, at yung usong-uso ngayon ng mga squishy. Kung may kasama kayong kids, sigurado makikipisil sila dito. There's also Korean kitchenware sa ating mga mahilig magluto. Ang sayang mamili ng gamit sa kusina. Merong mga set. Nakabili rin ako nitong non-stick pan na lutuan ng eggs and pancake. Tuloy-tuloy ang ganap dito even tonight hanggang Sunday, so make sure to drop by para matry mo na rin ang The Flea Club experience.